Hello guys! Welcome back again to my channel. It's me, Lorna Hermosillo. So yan nga guys, pang second week na po natin ngayon. So, dapat po magda-diet, diba? Dahil nga challenge po itong pagda-diet namin. Pumunta ko kay Nanay Este dahil meron po kaming get together ulit ng aking mga kamother nung daycare po yung aking bunso. So, sila po yung mga naging close friends ko po nung daycare. So, ayan, kainan, hagalpakan, harutan, ayan. May ingay. Ganyan naman po talagang mga mother, mga momshies, pag nagkita-kita. Ayan. Kulang pa nga po yun dahil umuwi naman po din ako agad. So, ito po. Wait lang po. Yung aking coin force. Ito. Thank you kay Kuya. Kuya, ano po pangalan mo po? JM. Ayan po si Kuya JM. Thank you so much po sa magiging alin. Salamat po. Ito lang po ulit si Kuya JM na nakita niyo po yung aking wallet. Nakita niyo po na naiwan ko po sa tindahan. Sabi niya po kaninong wallet ito? Ayan po. Ay, thank you so much kay Kuya JM. Ayan ang ating mga model ng ating scramble. Masarap po ito. Ayan ate. Saan ka pupunta? So ayan si Nanay, ang ating isang model ng ating scramble. May bit-bit din. Guys, ayoko kasi nang may mga chocolate. Anong gagawin? Skim milk. Oh, so siya. Skim milk. So siya. Ito ngayon guys, ang aming pang-sangyup. Wow, magsasangyupsal. Pasangyupsal ni Madam. May kimchi kami guys. Kimchi. Our kimchi. Tapos, ano po yan? Potato marble. Potato marble. With sesame seeds. Sesame seed. And then, ako na lang nag-marinate ito kasi Ano po yan? ito. Meat. Ito yung cheese, chili paste. Lettuce. No, Alaska. Sopas. Ang pasopas ni Mayora. So, ngayon guys. May kimchi tayo guys. Hello guys. Oh, magandang dilag. Ang ganda naman yun aking best. Okay, ito naman. Patawan mo. Ay na. Oh, yung display mo yung brace. Hindi ko try. Dali. Tanggalin mo na yan. Kumain kami. Dali na. Kumain ako. Namumula to yun. Nakakatali ako. Napag-latin. Wow, may maganda. Uy, grabe. Dali na. Yung mga beauty na yan, dapat hindi tinatago. Di ba, Nay? O, tingnan mo si Nanay. O, gusto mo yan, Nanay. Oh! Pala, kay Nanay Este, kay Yani, kay Kuya Mikey, kay Raymond, kay Marinel, yan. Sino pa ba? Kay Gemma, kay Kuya Alex, shout out po yung aking mga kamamshis ng daycare. Si Naresh, si Nati Amor, tapos, sino pa? Si Rochelle, si Cristel, sino? Guys, meron kasi nag-interrupt. Sino? Si Kuya JC. Sino yun? Si Ate JC. Ayan. Si Kurt. No. Tapos guys, shoutout po pala kay Kuya. Si Kuya JM, thank you so much po. Kahit konti lang po ang laman nun, pero malaki po ang value nun dahil sa pagiging honest mo. Thank you so much po. Sana po marami pa pong taong katulad mo. Sana all. Honest. Yan. God bless you po. God bless your family. Maraming salamat po. Tapos naman po, yung aking sister,
hindi po nagpapakita ng kanyang mga ginagawa. Puro picture lang pang sinesend sa akin. So, baka i-surprise na lang po ako nito or di ko po alam kung ano po ang plano niya or anong balak niya. Ayan. So, meron pa po kaming 6 weeks to go. Kung sa challenge na ito, kung mababawasan po ba yung ating mga taba, yung aming mga taba, o hindi, or lalong lalaki lang. What? Kasi wala namang ginagawa kundi kainan lang muna, diba? So, pala guys, so kayo mag-alala ha, kasi meron naman po kaming, tawag dito, may face mask bago pumunta doon. Yan. Physical distancing naman din po. So, kami-kami lang din naman po ang magkakasama. Kaya, no worries po. Nag-iingat din po kami sa panahon ngayon. So, that's it for this week, guys. Abangan niyo po ang aming pang 3rd week at hanggang sa finals po namin sa Papayatan Challenge na ito, Sisters Edition. Thank you so much po for watching. Mag-iingat po tayong lahat. Ito po muli si Lorna Hermosillo na nag-iwan sa inyo ng kasabihan na ang taong marunong mag-ingat ay hindi kailanman mapapahamak. Thank you. Bye guys.